Hello mga langga, I'm back. I'm here again. Welcome to my channel. This is Inspilayo, your host, yours truly. Road trip na naman po tayo mga langga. Dito lang po yan sa Timanan, South UP, Maguindanao. Papunta pong Barangay Gila-Gila, South UP, Maguindanao. Moly, moly, moly. By the way mga langga, if baguhan po kayo sa aking channel, I'm asking you a favor, please do subscribe, like, leave a comment, share, at huwag pong kalimutan, paki-press na lang din po yung notification bell or bell all upang updated po kayo sa mga upcoming videos ko mga langga. It's another day, another chance na makapag-road trip na naman po sa lugar na ito. Ito po yung first time ko pong magbiyahe sa area na ito for almost 12 years past. Rough road pa ito noon mga langga. At ganun pa rin po, marami pa rin pong mga puno sa both sides of this road. Kamangha-manga po talaga mga langga dahil na-preserve pa rin po nila yung mga puno sa tabi ng daan. Sana po na hindi na po nila galawin yung mga puno sa tabing daan. Sobrang nakaka-cool po talaga tingnan, busog na busog po ang aking mga mata. Ito po kasi ang gusto ko mga langga mag-road trip. Yung marami ka pong mga puno at saka green na makikita sa both sides sa iyong madadaanan. Sobrang na-appreciate ko lang po talaga yung aming nadadaanan ay punong-puno po ng mga pananim katulad po ng mga niyog, mais at saka mga saging po mga langga. Dito mo po makikita na lahat po ng mga residente na ating madadaanan ay mga masisipag. Farming po ang source, maybe it's a farming po ang source ng income nila dahil wala po talagang bakanting lupa ang makikita mo, filled in po lahat ng kanilang mga pananim. At praise God dahil na-preserve pa rin po nila yung mga puno na hindi po nila pinuputol. Sana po hindi na nga nila galawin at may makikita pa po ang ating next generation at mai-preserve po ang mga punong ito. Nandoon lang po yung Halong Kaba, ang lalayo po kasi ng mga bahay o wala po talagang bahay na iyong madadaanan sa tabi ng daan. But anyway, marami naman pong mga travelers na dumadaan kasi ang road na ito ay papunta pa rin po siya, connecting po siya sa Libak, Sultan Kudarat mga langga. Nakakahilo kung sobrang bilis lang siguro ang pagmamaneho dahil parang bituka po ang ating madadaanan mga langga. But thanks God na tama-tama lang po ang pagdadrive ni Dad. Then makakaptured po tayo ng maayos. Malayo po ang travel na ito mga langga. Almost 3 hours po kami nakarating sa lugar ng Barangay Gila-Gila, South UP, Maguindanao. Ang dami pa pong makikita sa tabing daan na malalaking wild fern mga langga. Ang ganda sanang magbaba para mag-pictorial sa wild fern. Since hindi po natin kabisado ang daan, kaya patuloy lang po hanggang tingin na lang po muna tayo mga langga. Hindi natin kabisado yung lugar at the same time ang daan. At wala po kasi masyadong mga katao-tao sa iyong madadaanan maliban na lang po sa mga travelers na dumadaan din po mga langga. Kaya hanggang tingin na lang po muna tayo mga langga and enjoy watching!